Okay, welcome to Kamalayan, and I'm Tato Malay, and you're watching me here at Wow Very Good Live. All right, so here I am once again, at tayo ay narito na naman sa isang pagsasama na kung saan ay ating pag-uusapan na naman ang mga magagandang bagay na may kinalaman sa ating nangyayari sa pang-araw-araw na kabuhayan. Lalong-lalo na pagdating sa buhay spiritual. Okay, bakit spiritual? Kasi nga, ang palagi ko sinasabi sa aking programa, we are really spiritual beings having a human experience. Okay? So, yan yung kwan ko. Yun yung aking palagi kong ina-emphasize dito sa aking program. No? Because a lot of times, palagi natin sinasabi na tayo ay tao lamang o kaya ay parang napakahina ng ating ang tawag dito, yung presence natin in terms of how we should live in this world. Because palagi sinasabi natin, struggle ang nangyayari palagi o palagi tayo naghihirap o nahihirapan sa mga pang-araw-araw na gawain natin. But here, in our program, we always try to change that kind of a notion na kung saan ay sinasabi nga natin dito, hindi tayo mahina, malakas tayo. Tayo ay talagang parang mga Superman. We are super beings because we are spiritual beings. Yan ang kailangan natin tandaan. And so, as we go along, we'll just have an open mind dahil dito nga sa ating programa ay hindi natin binibigyan ng halaga ang mga problema na nakikita natin ngayon sa ating mundo. Nasaan ba si Richard? Richard? Okay, so ito ay ating ginagawa na kung saan ay binibigyan natin ng mga panibagong ano tawag dyan? Panibagong ayan, sandali lang po. Ito sorry. Ayan, post. Okay. Alright. Okay. Pasensya na kayo. At tayo ay maraming platforms dito. May live streaming tayo, mayroon tayong Facebook Live. Wala kayo Facebook Live. At meron na tayong isang live live taping of our program. Alright, so for that matter, let's start. At tayo ay merong isang mahalagang pag-uusapan ngayon from the book called Conversations with God, which I had been discussing for the past, siguro 8 weeks already, because we're already now on chapter 9. So, hindi, more than 8 weeks, kasi like, for example, like chapter 8, 3 weeks ko yata, o 3 times ko yata pinag-usapan, 3 episodes, no? So basically, that is something that we had to really discuss lengthily kasi ang ganda lang topic on love. And since it was February, love month noon, doon natin pinag-usapan ang mga bagay-bagay na may kinalaman sa pagmamahalan o tungkol sa pag-ibig o tungkol sa unconditional love for that matter. And so today, we go now to chapter 9. And chapter 9 naman basically is I would say a review of many of the lessons that we had already discussed in the previous chapters of Conversations with God by Neil Donald Walsh. We're talking about book 1 here, no? So for that matter, ito nga ang aking gustong i-discuss ngayon, kung saan ang tanong is, what is truth? Or is there really such a thing as what we call absolute truth? Meron ba talagang sinasabi tayong pawang katotohanan na yun lang ang pinakakatotohanan sa lahat? Actually, wala. Okay, ano yung ibig ko sabihin yan? Ito yung, very controversial yung sinabi kong yun. At dahil nga sinasabi natin na meron tayong nababasa sa Biblia na I am the way, the truth, and the life. So, ano yung ibig sabihin na I am the truth? Yun. Ang ating paksa ngayon.
At dito, sa chapter 9, I would like to start reading something from page 152 of Conversations with God of Neil Donald Walsch. Ang sinasabi rito, and what pray, before that, what is right? Is there something, or can you be truly objective in these matters? Or are right and wrong simply descriptions overlaid on events and circumstances by you out of your decisions about them? And what, pray tell, forms the basis of your decision? Ano ba yung decision natin when you say, this is the truth? Or how did you arrive to that truth? Ito sinasabi, your own experience? Is it based from your own experience? Sabi nga dito, no. In most cases, you've chosen to accept someone else's decision. We disregarded our experiences. Na kung saan-saan, doon natin makikita yung sinasabi natin katotohanan about what we are really experiencing or trying to really finding out, trying to find out. But here, we gave that up. We gave up our experiences. Instead, we absorbed or we actually embraced other people's truths or decisions about something else. And dito sinasabi nga, in most cases, you've chosen to accept someone else's decision. Someone who came before you and presumably knows better. Very few of your daily decisions about what is right and wrong are being made by you based on your understanding. So, ibig sabihin nito, saan natin ngayon binibase ang ating katotohanan? Saan tayo naniniwala na yun ang sasabi natin totoo? It is from other people's decision of what they told us. At sino yung mga nagsabi niyan? Isa dyan, simbahan. Marami dyan, ang ating mga magulang, na ito yung katotohanan na dapat paniwalaan natin, na ating tinanggap nung kabataan natin. And many of us never changed or questioned them. And we actually imbibed them or accepted them as our absolute truths as well. Kasi sabi natin, yun ang nakagisnan ko na . Yun yung naging buhay ko. Yun, doon ako pinalaki, sa paniniwalang yun. So, sino ba ako para baguhin yan? Yun. We actually neglected that kind of power that we have in terms of thinking otherwise. That's why tayo ay may utak. Dapat lahat ng mga nangyayari sa atin, nakikita natin o napag-aaralan natin, dapat kini-question natin. Hindi natin dapat tinatanggap na lock, stock, and barrel. Sabi nga. Ang ginagawa natin yun yung kinalakihan ko na. Yun yung paniniwala ko. Huwag mo nang guluhin yung utak ko. Maramihan sa atin ganun. And ano ang resulta pag ganun ang ating pag-iisip? Tayo ay hindi masaya. Dahil parang nakita na natin later on, parang hindi naman yata totoo itong sinabi sa akin. Parang bakit ganun? Imbis na maganda yung mangyayari sa buhay ko, sinunod ko naman yung sinabi sa akin na dapat ito ang gawin ko, bakit hindi ako masaya? Okay. So, dyan tayo nagkakaproblema. And then many times, this is really the problem of all of us. Alright. So, ito na ngayon. Tutuloy natin, Sabi nga dito ni God sa ulitin ko, very few of your daily decisions about what is right and wrong are being made by you based on your understanding. Alright. Very few. Ibig sabihin, mas nakararami yung binibase nila from other people's beliefs. No? So, kukunti lang talaga yung naniniwala sa according to their own understanding. This is especially true on important matters. In fact, the more important the matter, the less likely are you to listen to your own experience, and the more ready you seem to be to make someone else's ideas your own. So, ibig sabihin, pag mas malaking bagay o mas nakakabigat na bagay sa buhay natin, katulad ng mga may kinalaman sa
sa simbahan, sa Diyos, hindi na natin kini-question yan. Kumbaga, kung ano na yung sinabi sa atin ng mga religious people, religious in terms of mga pare o mga ministro o mga pastor, yun ang pinaniwalaan na natin. And we never question them. Wala namang masama doon kung talagang okay ka lang eh. Pero kung hindi nga maganda yung nangyayari sa buhay mo, in spite of you following what they are teaching you, dapat meron kang dapat gawin. Ito yung mga dapat nating nakikitang meron tayong kailangan baguhin. Alright. Sabi nga dito, this explains why you've given up virtually total control over certain areas of your life and certain questions that arise within the human experience. Yung ating buhay, para bang dumadaan ng araw na parang kung saan ay ang daming nangyayaring hindi kanais-nais, hindi natin kine-question bakit paulit-ulit sa buhay natin. Dahil nga, ang pag-iisip natin ay hindi natin binabago. So, pag hindi mo binabago ang pag-iisip mo, walang mangyayari, kundi paulit-ulit lang yung mga pangyayari sa buhay mo. So, that is exactly what is going on in our life. These areas and questions very often include the subjects most vital to your soul. Sa ating kaluluwa, sa ating spirit, sa ating most vital to your soul, the nature of God, the nature of your true morality, the question of ultimate reality, the issues of life and death, and that surrounding war, medicine, abortion, euthanasia, the whole sum and substance of personal values, structures, judgments. Halos lahat na lang na nangyayari sa ating buhay, tinanggap natin. Wala tayong kinwestiyon. Kaya tuloy, kung tayo ay nakakaranas ng mga bagay na maraming mga agam-agam nga na kung saan ay we are troubled by some issues, wala tayong ginagawa. Tinanggap na lang natin na, talagang ganyan na yan. Ganyan talaga buhay. And so this is exactly what is now going on with our life. Most of you have abrogated, assigned to others. You just let it be. Okay, tinanggap mo. You don't want to make your own decisions about them. Yan ang sinasabi. We don't want to make any changes or any kind of other decision about what is going on in our life. Dahil yan ang nakagisnan. Someone else decided, I'll go along, you shout. Someone else, just tell me what's right and what's wrong. Kumbaga, nakikinig na lang tayo sa, kadalasan ngayon, sa media. Doon tayo kumbaga tumatanggap ng mga balita na kung saan ay mga paliwanag na kung ano nangyayari talaga sa mga issues ngayon. And somehow, parang karamihan sa atin, tinatanggap kung ano yun, nadadinig natin. Buti na lang nga ngayon, marami na ring sides to everything, no? So, meron na lang tayong pinapaboran siguro. Kaya namimili tayo kung sino yung nagsasabi sa atin na merong, I would say, na tinatanggap natin dahil yun ang paniniwala natin, doon tayo nakikinig. Sarado na tayo sa ibang anggulo. And that is what makes us not objective anymore with life. No? Naging masyado tayong subjective. Pinipili na lang natin kung ano yung nakagisnan natin, doon na lang tayo pumipirme. And ito nga, this is why, by the way, human religions are so popular. Ganda lang sinasabi dito. Bakit daw ang mga religion, yung mga lalo na yung malalaking mga religion, that's why they are so popular. It almost doesn't matter what the belief system is, as long as it is firm, yun talagang sigurado,
um, consistent, clear in its expectation of the follower, and rigid. Given those characteristics, you can find people who believe in almost anything. The strangest behavior and belief has been attributed to God. Wow, ito nga, the strangest behavior and belief has been attributed to God. It's God's way. They say, that is God's word. Yan yung nasa kasulatan. Yan ang ating tinatanggap. Kasi sabi, nasa kasulatan yan. So, huwag mo nang questionin. That is why, and there are those who will accept that gladly, because, you see, it eliminates the need to think. It eliminates the need to think. Ayaw na natin mag-isip. Ayaw na natin guluhin ang ating utak. Ayaw natin isipin na baka pwede itong ganito, o baka pwede namang ganun, o bakit ganyan yan. Totoo ba yan? Marami sa atin, pag nagbabasa tayo ng Biblia, literal pa, at tinatanggap natin. Wala namang masama kung talagang nakakatulong sa iyo yung mga bagay. Kaya lang kung minsan, hindi tayo marunong magbasa. That's why what we need to really now do is to have this what we call critical thinking. Alright, baka na naman sabihin nyo, napakasama akong tao dahil pinag-uusapan ko yung mga bagay na ganitong uri ng mga issues. No? But anyway, I'm just reading something from Conversations with God, which is basically what I feel is needed in this day and age. Now, okay, ito yun. Let's go to killing. Okay, ganito lang yan. I would now go to another kind of discussion here, na kung saan, ito nga, ano ba talaga ang katotohanan? And there is this concept called, or that says, you are truth. That's why when Jesus said, I am the way, the truth, and the life, I can also say that to myself, that I am the way, I am the truth, and I am the life, because this is who I am. And this is my truth. Ito yung paniniwala ko. Ito yung gusto kong mangyari sa buhay ko. And ito yung gusto kong tahakin. So I am the way, the truth, and the life. And what is your truth? Or what is my truth? Ay, magkaiba tayo siguro. We can never have the same truths. Kung gusto mong parehong truth, pumunta ka sa simbahan nga. Ayun, accept mo lahat ng sinabi ng dogma nila. Yan ang tanggapin mo. But here, alright, ito nga, this is now what we mean by there is no right and wrong. There is no absolute truth. Okay, so pagdating sa mga issues, tingnan natin, ano ang mga bagay-bagay na kadalasan tayo ay nagdedebate, nakikita natin, dinidiscuss ito sa television, sa mga news program, sa mga talk shows, kung saan ay may mga on the other side and some issues from the other side as well. Alright, like anong mga issues na very, I would say, controversial, na kung saan ay merong puwapanig dito sa iba na paniniwala, merong puwapanig sa iba. Alright, let's start with, okay, maganda ito. Kasi presently, we discuss this. Gay marriage. Okay. Yung mga kinakasal na mga gays or mga lesbians. So in other words, are you in favor of gay marriage or are you not in favor? Now, merong mga naniniwala, they are in favor. Merong iba, ayaw nila yon. So kanya-kanya yan. If you're not in favor, you have your reasons. If you're in favor, you also have your reasons. Ang tanong, sino ang tama? Mukhang wala. Kasi parang meron naman silang points in terms of what they believe in. Now, why they think that it is right. So, again, there is no right and there is no wrong. Ano pa? Killing. Okay. Pagpatay. Ito, kadalasan, nakikita natin ito sa television, sa mga news programs, na maraming namamatay, maraming pinapatay,
At tayo ay nagkukondena ng mga sa pangyayaring ganito. At sinasabi natin, napakasama na talaga ng tao ngayon. At sinasabi natin, hindi na dapat ituloy yung mga bagay na yan ng pagpatay, ganyan. Again, as what we normally would ask you is it right or wrong? Meron bang tama sa pagpatay? O meron bang mali sa pagpatay? Alright. Ano ang mga issues dito? Kailan ba pwedeng pumatay? Ha? Pwede ba talagang pumatay? Eh, di ba nasa commandment nga, thou shalt not kill. Bakit pwedeng pumatay? Anong instances pwede pumatay? Yung mga sundalo sa gera, pwede sila pumatay. Allowed sila. Ha? Yun yung sinasabi nga. Bakit sila pwede? Ano ang nangyari doon? Eh, may commandment ka, thou shalt not kill. O, bakit dito ngayon pwede kang pumatay? O, yung mga pulis na pag may kriminal na nakasagupa, pwede nilang patayin, barilin. At kung yun, nakikipagbarilan din sa kanila. So, ang tanong dyan is, pwede naman pala. O bakit sinasabi thou shalt not kill? O bakit sinasabi na masama pumatay? Kailan ba pwedeng pumatay talaga? So, meron ba talagang pwede? Ha? Yun yung tanong na hindi natin masasagot in terms of sa ganitong usapan lang. Pero again, as what I've said, this is now what I'm saying. There is no absolute truth, may tama o may mali. Sino ba nagdidikta na pwedeng pumatay? Dahil nga sabi, pag sundalo ka, pwede kang pumatay na kalaban. So, ibig sabihin, ang gobyerno ng isang bansa. Ganun yun eh. Pero, sasabihin mo ngayon, pag may mamatay, pag may isang kriminal na gumawa ng karumal-dumal na krimen, dapat patayin din yan. Dapat isilya elektrika yan. Sasabihan naman ng simbahan, hindi pwede. We cannot actually have this death penalty according to the church. Bakit na naman? So, sino na naman ang tama dyan? Sino mali? Mukhang ito yung mga issues na pinag-uusapan natin. And this is what I'm saying. There's no absolute truth and there's no right or wrong. Kaya nga, kadalasan, etong mga bagay na nakikita natin o pinag-uusapan o yung sa ating buhay, bakit hindi ba natin kini-question ang mga nangyayari? Samantalang nakataya ang sariling buhay natin sa mga nangyayari ngayon. So, we have to wake up and really ask questions. Kung hindi natin natatanggap ang ibang bagay, huwag nating tanggapin. At kung saan tayo pwedeng masaya, doon tayo. But again, ano ang mga dapat natin pag-isipan? Like for example, ito na nga yung mga controversial issues inaano ko sa inyo. Alright. Okay. Abortion. When is abortion okay? Is it okay? Marami nagsasabi, bawal ang abortion. Kung mamamatay yung nanay sa pagpanganganak, you still will not allow abortion. Sabi ng simbahan, it's not allowed. So, whose life are you going to save? The life of the baby or the life of the mother? So, hindi natin masagot yan at this point in time. Nasa sa inyo yan. Kayo mag-iisip yan. Kung kailangan, sa anong sasabihin yung importante o hindi importante sa buhay nyo. Premarital sex. Bawal ba ang premarital sex? O okay lang? Marami sasabi, dapat okay muna mag-practice bago mag-asawa. Dahil kuminsan yun na nga, akala nung iba, magpapakasal para lang magka-sex. Tapos nung nakita nila, yun lang pala yun. Bakit pa ako nagpakasal? Sana. Hindi, what I'm saying here is, many get married for the wrong reasons. And some of them, just because they had sex, it's already a thing that they have to do na in terms of getting married. And somehow, parang wow, in this day and age, let's be open. Let's be open-minded and see.
walang masama dyan. Kung talagang mag-live-in muna nga kayo, magsama kayo ng ilang taon para malaman nyo talaga kung kayo'y karapat-dapat sa isa't isa. And kung talagang totoong pwede kayong magsama, di doon kayo magpakasal. Pero kung nagkakilala lang kayo ng 1 taon, 2 taon, kadalasan akala nila, baka iba, 3 buwan pa lang, yun na, iniisip lang magpakasal. Alright, so ang dami tayo mga bagay na rito, no? Isa pa yung medical marijuana. Ayan. Hanggang ngayon, controversial ang issue na yan, debate. So, ano pa mga issues na kailangan natin, anuhin natin ngayon? Sige, I'll just go through my list ngayon. Ano pa ba? Yung mga pagkain ng mga animals na kung saan ngayon sinasabi nila, kung hindi kasi kinain yung mga hayop na yun, di sana wala tayong mga virus na ganito. Sino nagsabi ngayon na bawal kumain ng mga ano ba ito? Ano ba yung bat sa Tagalog? Yung paniki. Di ba? Sabi nila, kasi may mga kumakain ng paniki, kaya tuloy nagkaroon ng coronavirus. Ayan. So, tayo, ano mga kinakain natin? Balot. O ayan, masama ang balot. Mukhang kanya-kanya tayong So, marami tayong issues. And this is what I am now saying here. There is no right and there is no wrong. Kung saan ay dito natin nakikita na kailangan tayo mismo mag-question. Huwag nating hayaan lang natanggapin na kung ano ang nilatag sa atin, wala na tayong babaguhin. Ito ay isang bagay na hindi natin pwedeng palagpasin sa buhay natin. That's why dito, at naganda itong chapter 9 na talaga because basically this is exactly what chapter 9 is all about. And ito nga, last question that I want to